bagong balita mula sa Philippine Navy sa ilalim ng modernization program. Nakatanggap ng kumpirmasyon na ang Philippine Navy ay kukuha ng mga karagdagan na ang K745 Blue Shark Torpedo mula sa LIGNex1 ng South Korea. Idagdag mo pa ang Spike ER missile mula sa Rafael Advanced Defense System ng Israel. 3, 2, 1, fire! Ay ilalagay sa newly upgraded na Pohang-class corvette ng Pilipinas na BRP Conrado Yap PS39. Ang karagdagang K745 torpedoes at ang karagdagang Spike ER missile ay magpapataas ang stock missile sa inventaryo ng Philippine Navy. Subukan ng Philippine Navy na makakuha ng mas malaking pondo para makabili ng mas maraming K745 Blue Shark torpedoes para sa paparating na pangalawang Pohang-class corvette na inaasahang mayahatid na sa Pilipinas sa lalong madaling panahon. Ang modernisasyon ay nakatuon sa pagsasagawa ng sovereignty patrols at show the flag mission sa buong kapuluan na nakatuon sa pambansang depensa ng Pilipinas. Please like, share and subscribe to our channel para sa mga susunod na tactical topics na ating pag-uusapan. Mabuhay Pilipinas!